welcome to my YouTube channel, Tiny Woman Vlog. And don't forget to subscribe, like, and click the notification bell. At mag-unboxing po tayo ng isang produkto mula sa TORRAS. Ito ay isang COOLIFY portable air conditioner for neck. Hands-free siya po. Okay. It's school time. It's school time po. Ay, kasi siya. Ito po ay napaka-handy. Pwedeng dalhin kahit saan magpunta. Pag namamasyal ka during summer, napaka-handy po. Pang outdoors talaga. Hands-free. Hands-free. May USB. Ito naman yung menu. May USB siya. Rechargeable siya. Be sure pag lumabas ka na, naka full charge na siya. Para hindi ka mabitin sa lamig. Kasi napaka-handy siya eh. Hands-free. Ilagay lang sa... Ito siya. Let's switch the power. Ayan. Kung gusto mong palakasin pa. Ayan, malakas. Yuhu! Tara, mamasyal na kahit mainit. Napaka-handy siya. Hands-free. Kahit saan ka magpunta, pwedeng-pwede. Lalo sa mga mainitin. Oh, ano pa ang hinahanap mo? Ito na. For more details, just visit their website www.torraslives.com. Thank you for watching. Bye!